Dito na. Tayo, sera. Hey. Tingnan ka. Oh, tala rin. Tingnan. Ang manok ni San Pedro. Ano na lugod nga? Kainom ko pero medyo lito. Wari lugod din yung una. Ha? Oo, pero wala ba kung sabot ng hinat mapalitan? Wala medyo lito nga. Kainom, karawalad do. Oh, belum dijelitin udah ya, nggak mengenal aku teman. Ikaw na nakadaw tayo yahi. Okay na, nahambog na dijulito. Nahambog. Yambit pa ko nakadaw tayo yahi. Aduh, ipan ang agsa. Umi, makita. Ipan. Ang daw, nagduli ko tumit mo. Ha? Nagduli ko tumit mo, tumit mo na. Ipan ang ipan. Duli ko na tuwa. Oo. Agta ba daw? O, umi mo na tumit. Ang ipan. Ay, nakabati yambit. Ano ko na? Amo siring hiya. Pala ko na nagtahiya. Linggo, kakagrado linggo. Then, asawa. Salaga yun. Pangasawa man. Gapang. Ang Gilberto, inawari na ibuyab lagi. Oo. Asawa. Dahil tumatik. Aba ang kilala ni Berting lalaki na. Ito nga nagkakulog. Tulo niya may kuwan, pundok. Ay, hindi naman ko na ulit yung anak. Isita ang pundok na tan. Iyo. Yan. Oh, Ano, kalis na? order to na amon uyab ang siniring ni Berting. Lalaki ba? Dito na amon uyab ang siniring ni Berting. Ah, motel. Oh, iba ko na. Matagmit ba? Bago, kita kami din eh. Dahil lumada. Alam ko, ando sa Miguel. Ay, balad to. Iba lang to. Ini, bago lang ini. Umatik ko yung pagsawa. Saka college mo na to. Ako rin na magagin uyab no? Oo. Ako ba yung kilala ni Berting lalaki lagi? Sige, bigyan ko. Ada iya po. Paising-sing talaba. One. Ini nga patod di booster. Pero di rin nga magpatod alam ni Berting. Mga segment mga patog yapon. O yung puro panta ba? O puro ba itong ganda? Itira-tira na din ang mag-asawa. Puro panta malay doon. Oh, malaba ako balik ka. Kadogo ko ba yun? Kadogo ulit. Kay kani pa o yan masawon tani pa yun tay ikang Sampog ko. Malaba ako yapon. oo. Tira pag-asawa na style. Puro panta na. Ah, balita. Ano? Ano ba tirada? Sabi na ako na. Padayo nga. Eh, tiyo ba ito na? Ini asawa ni Merlin na namatay, baby. Oo. Anak ko ni tita. Bawa na kita. Ikaw man. Anay. Anak ni tita. Giral talag ni boy. Oo, berarti dah. Di ba wala? Nire. Andiyan na. Tao naman malagita. Hindi ako nun. Ano ba ko kay ito lagi yung puro panta lagi. Posible ako to dito mo pangasawa. Oo. Sana ko da. Andiyan, Tony. Malagita yung manaboy ano. Andiyan. Ta, iboy. Ibo yan ako. Oo, ikaw na yan. Bibi. Ano yung taga tinalag?
Yeah. O, yung manok, dali ka muna. Oo. Sige ba si Marisa. Asawa ni Berting. Oo. Pero man, si Berting bugto ni Boy. Oo. Mali niya ba? Ako man. Si Tita Lawat. Asawa ni Boy. Nga bugto ni Berting. Ano? Di ba din na? Puro pantal ito. Hindi mo nang kamusod ng puro pantal. Basta di lang magpatod. Puro ba't ibang mga kortahan? Anak ni mga daraga. Di anak ng latawo. Ipanta. Parang nakiyab-uyab dahil sudah yung kasal. Asawa. Hindi na ako na kayo. Lagi ba nasuko ano? Puro pandaw oh. Padayon naman din. Ay, balay. Mga dugo ba ng mga kadugo? Amang Oo. At kasagaran mga soto, mga Chinese, Muslim. Talapatod, Muslim. Ako, saka mo nabubungan ako. Patulog na, magkadugo ano? Oo. Bali, magkadugo, paluyo-luyo. Maso dali, Kadugo babae. anak patod, Lalaki. anak kong patod babae, Gilabot daw to pong. anak kong patod ng babae, Musliman. Ginpantala, pangasawa diretso. Asawa na, iraw na yung agin ibuyab. Kumatig tayo. Oo, bayaran na. Kilala, eh, naman ano. Nagbulag maghapon, Muslim. Tambo pa ng mga patid. Yan, magandil, ito naman mga soldier ng mga kortahan ng lewat. Yan, ito mga patid na mga big time na ito, mga patid taguban. Ay, siya din paparindik. Oo. Kaya ito nila, o doha ngayon. Doha ito yung big time nila. Ano, di iligatan. Ay. Oo. Kita kong mga mungkin papanida. Doha itong kortahan nila, taguban. Jadi lang mga kilala ko lagi kung mga kortahan man. Hindi rin kami magka-resto kaya magparagtod. Ang bitubot. Oo. Hindi nila tayo binulo. Hindi nila tayo bot. Oo, ang resto kaya. May pero itong mga patong niya iba, di rin kami magka-resto kaya. Bisan ko mo baga, kita o magsugat. Oo. Tingnan man, wala man mga bisyo. Lagi kayo mga bayuton na. Makilala din ulit. Oo. Hindi baga, pagod. Ano? Kilala din mo ulit. Oo. Iba mga tao na naging bugoy-bugoy. Ano? Dama din kilala. Mga patod na ako, wala mo mga bugoy dito. Punta ko lang mga patod ng mataga. Pinukawan, puro mga ulo-ulo. Ano ba naman pinakaman nila? Oo. Ay, buk kayo mo gudong papagyapon. Oo. Mga patod nila butod. Tinggal. Oo, dinggal. Saan ba patod nila? Pwede ka po kami ito magkaros nila. Kaya ano, okay? Wala yung mga bugoy-bugoy, mga ulo man. Bagat-baga bugoy-bugoy normal kay. Magkakuro kilala ko ka mo doon. Pero malinit mga manggunayday. Oo, mga kadikan. Sila magkaurong sa nila, no? Yung oray, doon lang mga bisyo dito. Pagka, kung kung ang rataw eh. Mulit pa nga yung tigang Manila, no? Manila, ano ba? Mga nagaging bugoy-bugoy. Katama, malugod. Yoyong, iti. Walang magkakaguan. Pag di kambing ka, di rin ka magkilalad, no? Makilala ko na. Okay. Hindi ba, tumara magigulos ko kaya ano? Hindi mo rin matumukaging bugoy-bugoy. Hindi matumupurot ibang mga big time mga upro ka na Jingo Estrada, mga big time man doon. Pero mga bugoy doon. Mga milyonaryo doon.
Ang buwan ko, diba? So, pag magtampay niya ako. Malayo tao nga diri magaging bugi-bugi. Alay. Ano? Dino lang istorya? Ah, Idoy. Gusto niya na Idoy. Oo. Ay, Idoy ka na. Baka pala kilala ko niya. Ah, kilala yung kinago? Bagot lagi ka bugi-bugi ba kay parang nga mag-istorya. Alay. Kaya mga patod. Papa. Ang dami, kamu din, mga din. Ayan. Yung mga patod sa boss. Ah, din dami, mga ano. O diri gyap. Yapon? Tapos ano ubos ka diri kami tulangad to? Ah, ano na ba? Ayan. Ah, ano na? O diri gyapon. Inom? Oo. Awa. Kung bagang nila okasyon, pinagtaka mo. Kung sa ay yung kuan. Diri ko lang mga nako mag-restorya na yung mga tao nga sobrang kalhal ba. Ano bro istorya ka man, di ba? Sige mga bugi-bugi lagi nga inalhak, mga umilding ka no. Style. Diri mga tuhay. Will, Bill, di ba ko? Ay, ito na yun. Diri na. Hindi na. Oh, tamili man ito na lang. Oo. Hindi man ito. Ibalik mo din. Ah, di ba? Orang kumain daguti. Kaya doon. Oo, dahil. Bali. Yun, bigla ko rin.